Hello, good day! Ibabahagi ko ngayon sa inyo kung paano mag-convert ng file from PowerPoint presentation into video na pwede nyo i-upload sa inyong YouTube channel tulad ng ginagawa ko. Kung mapapansin nyo, lahat ng may kinalaman sa cookery na video dito sa aking channel ay ginawa ko gamit ang PowerPoint tulad nito. Ang gagamitin ko na example ng PowerPoint presentation ay itong classification of salads according to ingredients used. So, simulan na natin. Meron akong 5 steps na ginawa on how to create video using PowerPoint presentation. Step I, create a PowerPoint presentation. Siyempre, kailangan meron ng laman ng ating PowerPoint. Meron ng details kung ano yung gusto natin gawin na video. Mapa-text man yan, pictures, or kung ano pa man. Pangalawang steps ay add animation on every details inside your PowerPoint presentation. So, lalagyan natin isa-isa ng animation. Halimbawa, para dito sa title ng aking presentation, lalagyan natin ng animation. Punta tayo dito sa menu bar, hanapin natin yung animations, pili tayo na animation na gusto natin i-apply. Lagyan din natin hanggang sa lahat ng slides ang nalagyan. Kung ano yung gusto nyo unang lumabas sa video, yun yung una nyong lalagyan ng animations. Tulad nito. Gusto ko unang lumabas ay pictures, so siya ang unang lalagyan ko. Meron ako ditong graphic organizer or smart tools. Lalagyan din natin ng animation. Kung gusto natin isa-isang mag-a-appear or lalabas yung nasa graphic organizer, i-click lang natin tong effect option na nandito sa menu bar. Then, i-click natin yung one by one. Tuloy-tuloy lang natin nalalagyan ng animation hanggang mapunta tayo doon sa last na slides. Ang third steps ay put a transition on every slides. Bakit kailangan ng transition? Para makadagdag or para gumanda, may effect kapag mag-change na ng slides. Hindi lang yung bigla na lang siyang magpapalit. Ito ang gagawin din natin. Punta tayo sa menu bar, hanapin natin yung transition, click natin yung paano naman yung gusto natin. Then, ayan. Kung gusto natin iba-iba ng transition every slide, isa-isa natin i-click, isa-isa nating lalagyan. Pero kung gusto natin na sa isang buong video, pare-pareho yung transition, pili lang tayo ng isa. Then, i-click natin dito yung apply to all. Fourth step ay record slideshow. Bakit kailangan pa natin mag-record ng slideshow? Pwede naman natin i-convert agad. Ang reason ay para alam natin kung gaano katagal dapat mag-stay sa isang slide. Paano yung gagawin? Punta tayo ulit dito sa menu bar, click natin yung slideshow, then hanapin natin yung record slideshow. Kung gusto mo pang subukan muna bago mag-record, pwede mong i-rehearse yung timing. Pero diretso na tayo dito sa record slideshow. Then yung start recording from beginning. Para matatansya natin kung masyado bang kailangan bang bagalan or tagalan magstay kasi kung marami yung content na nandoon sa isang slide or hindi naman kailangan masyadong magtagal. Then, nandito din, pwede kang pumili kung animation lang or timings or kasama yung narration at laser pointer or cursor. Ang pang-fifth steps ay export. Paano natin i-export? Paano na natin gagawing video yung ating PowerPoint? Punta tayo dito sa File.
click natin dito sa side, sa file, hanapin natin yung export. Then, dito tayo sa create a video. Dito may option kung anong size ng video yung gusto nyo. Meron ding option kung gusto nyo hindi kasama yung narration, yung timings lang, or yung animation lang ng gaano katagal mag-stay, or pwede nyo i-customize, depende sa inyo. Kaya nga kanina, nag-record tayo ng slideshow kasi hindi naman every slides pare-pareho yung dami or yung content na nilalaman. Then, i-click lang natin itong create video. Nag-create ka na, nag-export na ng video.